Ako'y tanine. Onsa ka na, Inday. Adlaw, sabta mag-drive ko sa van. Nga akong ginadrivean. Every morning while I'm driving in my van, driving in my car. Van. Van. Kapaminaw ko sa inyo dalamanong mga gapnod sa kinabuhi. And I will always listen to your program, Style in Your Life. Sa Davao International Airport ko katurno dolanday. I'm here in Tawa Edral International Airport, Tomatay. Well, I will turn any day, anytime, anywhere. Motong naaghat ko pagsuwat ning akong gapnod. That's why I challenge to write my stagnant of my life to your program, Stagnant of Your Life. Kay gusto pod na ako kapanaminan sa bang tao. I want mirror, mirror on the wall. Who's the ugly of them all? Ako na si Roy Roy. Just call me Roy Roy. Taga San Antonio, Agdao, Davao City. From San Antonio, Agdao, Davao City. Naminyo ko kay Ami. Ug doon nami duha kabuk mga anak. I'm married with Amy. And I have 2 siblings, 1 boy and 1 girl. Miyagi ko sa mata sa dagom Rolanday sa kong pagpamalay kay Ami. When I'm going to the house, the land of Amy, and I will inside a small eye and dangerous eye of the needle. Needle of the night. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. I am the needle of the night. God. Tungod akong ginikanan dili man suportado ang among relasyon. Because of my parents will not supporting a document to the other places I remember. Kunang nalingkamot ko, inubanan sa kong mga barkada. That's why I hand to hand to go to other yes, together with my friends to Landay. Sa kong pagbalingkamot na magdayon mi ni Ami Dolanday. When I'm hand to going married to Ami to Landay. Dito na nagsugod ang gapnod sa kong And kinabuhi. this is the start of my life. Okay din eh. In Texas. Ito mo. Pat, kulbaan naman ko, Pat. Pat, dapat di ka makulbaan, Pat. Dapat mauwaw ka. Ano ka, Pat? First time, yun ako mamalay, Pat. Sa mga sabay ang ginikanan, good.
sa ganahan ni amigo. Hindi ka ganun na namin, day? Problema na nanihina, day. Problema na nanihina. Pero sige na ba? Tabang nga ito, gamitan na ito ng mga... Kapal na ba, kas ka, mas bright pa ko ni mo. Laina pa nung makasulti, Padre. Pwede na nga. Maayo. Tagaluga, masig ko na. Yakit pa nga, Tagaluga ba? Biya kami. Mabuti! Karaan naman kayo na yun ko. In English. Good vibes. Daan na kayo na, di na kasabot. Biya kami. Very good. Saan? Gang, ako ni Gang. Ay, ako na nagka. Idri. Asin pa pa rin mo. Asa, tawag ko siya kung papa, ha? Parang di kayo pangkabaw. Kam. Pa? May gabi di hakol. Usay may nagkamayon gabi ito. Di ka ka. Akol, may gabi naman di hakol. Osman, kita kali akong gusto ka kabutilya. Kita ka! Yes, Kol. Ay ko ka na ano! Sumpat, ulit na lang dapat. Hindi magsilbi kong isog, aning... Isog, kapit. Kumpaan ko pat. No! Kay Bao ba ka? Di pa ko kita ka na nakasuot niya! The home of the brave! Ukol. Isog kami mga nanay! Gusto mo rin? Gang, tabangin ko, Gang. Pagkilas ako? Kaila, Papa. My name is John. John Rambo. Ay, mo na ko si Stallone, pero... Mamalayo unta ko kang... Kamalahay niya ka na, pungkol ka! Gang, Gang. Pa? Alam niya! Otro sa kabayanan nga igat ka ni pagiging penitik adaritang naong ni. Kung sa trabaho ni mo do. Unsa! Gabantay kong karinderya, no? Kilakot, ano no? Kagidalala ko dre no? Ba't ito ko sa spot? Kisa mo na! Dili! Gay. Akong... Toyix is my name. No, impossible, but it's very impossible. Akong uyuan. Tiguang na bitag na. Ba't pariya rin may tagpaksunod na biya tapad? Tiguang na yan pag na sa kuha part. Di mo rin tagang uyuan. Basta Kung na mong uyuan? Uyuan niyo, iyaan ka para manigtumbo niyo naman eh. Wala, yan ako. Lagan mo kong mga amigong police call. Wala ko labot! Where's your parents? wala, magod kayo. Saan mo kinikanan? Hindi magod sila. Kuhaan mo ko, busy mo kayo. Busy! Kaya ay kung Sulit ako kapopo ko Richard ng bataan. Gang, tabangi ko, Gang. Hindi ko pasalik ka na kakikipit. Tinanay mo ng iyapa. Sigurado wala doon, katinanay ni mo doon, kahit asal ka kong importin na rin, Pagputahan ka kong grabe. Ay, ano? The damage has been done. Hastila ni mo tumang buyo ka. Nagkuhan magod pa kayo. Gitintar naman ko ito kong mga amiga nga si Kuan, Andurinaw, katong isa, si Gretchen, ngayon mamatog. Ito mga bayana ko ito, daladalas kong inani mo nang nanganining tongan na diri sa balay pa. Seryoso mo kasi yung anak ko. Seryoso? Para naong ni Mudo, di kina seryoso na naong ni Mudo. Mas masada rin kay Kuan eh. Naanan ni Bita, bubungkol ko rin sa amin. Sa amin ako kayo nilibutin niya.
Seryoso lagi ko. Seryoso ka? Mga istorya mo na mo, ani. Sige na kayo, wala ko kasabutan eh. Abutan ka kami, asa to kong 1 bin, 14 bin, kasaho na ko niya, niya. Isa ko. Isa, ayaw sa. Kaday lang kay Gol. Oh, Brad, sama na to yung Brad. Brad, X. ako Brad, wala, ready na ni Brad. Seridi. Ready na kumudagan, Brad. No, tumakbo kayo hanggat may lupa. In English, the land of promise. Dagan! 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 Salamat kayo ha. Gang, Gang, nakasal na kita, Gang. lagi malipayan ka, Gang. Ay, siyempre, grabe kalipay na ako, Gang. Uy, ikaw nalipay ka? Lipay mo lang, pa. Salamat pa, nadawat yung kunin No, pa. ayaw pa salamat do. Kaya kuning pagkakasala ni sakit kong buote, pero ako mabuhat yun. Ako mabuhat nga, inanin eh. Mau ba? Balo ka doon, ako kayo pangandoys kong anak, pero saon man in love na si Sibuha. Ang kay bao ko nimo nga grabe kay kalbaryo ning may-aguman sa kong anak. Ang kay nabuhis kong anak, malaot di ba, pero ako'y mabuhat to. Sakit ako mo, no! Suksong ni siyong alimpatakan do. Pasakitan ka naman ni akong anak! Ha! Huwag mong hintayin na gumalawlat ang germs ko sa katawan. Upa. Sabot ka! Upa. Upa, bastos ka! Sige ba? Di mo na nang gikuha na kong anak mo yung bitugag upa, ha? Lagi, kasalagan mo sa kong anak. Pati ba naman ako? Ha? Roy, mahal kay ka na ko, Roy. Perting mahalag yun. Sa nga tayo. Ikaw po dami. Mahal ko kayo tiga. Hindi na ito dinugayon. After 3 years, ang sakto doon. Ayun! Jinjin! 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 Dali na, pagkaano mo, nagluto na ko karskaldo. Karskaldo ni, kanang gisagulan na kong manok. Pero, liog lang na akong gibutang nga, mahal kayong kilos manok ron. Good, Jinjin. Jinjin. Bukog mo lima, oy. Jinjin, paningkamot yun mo kay pagdagko ninyo, gusto na ko nga, mudagan mo pagka-iski. Iski ba? Para ka mo ang boses ng kabataan. Boses na ka ba?
Okay lang na. Sige na, pagkaon sa mo diha, ha? O, bilin na ko na. Bilin ni mo mango diha, ikaw Junjun na ba? Ikaw ba, bata pa gani ka, kabalo na ka, ano manginga na? Basta, maglalis na po mo pag... Junjun, hindi ko gusto maglalis mo na sa kong tubangan, ha? Oo, malakaw na ko. Ato sa gawas. Hoy! Usa ba? Ging na mo ngayon mo paglalis niya. Iwan na ka ba, hindi may maglalisin mo ko itong bangan, hindi talikod ka, dito namin ang lalim. Hindi dyan yung mga bataan eh. Tama kasi si Papa ka. Ay, pang, tamang pang kasi Papa, pang. Sa Manila. Let's Rocky. Tabang mga silingan, hoy. Tabang mo, meron mo ano direct na may pagkaon. Amoy, pa. Binaog ang iisa ka mata. Pasalamat mo nga natabang na ninyo yung kabahan. Pero sa karon maglisod pa na siya. Kinala na siyang terapi. Nasambe na kami. Dok, marag lagi na Pinagili madala na yung si Papa, Dok. Dagon sa Dahil on, Dok. nagkaknaong si Dok. Nagniwang na. Aksugrin yung panit, Dok. Ano sa man na si Dok? Ako na, epekto na. Dandan. Epekto na na sigmamaw sagbot. Sige, ari na ko. Yaw. Ari na ko. At nagapong lugar. Ma'am, Ang zaman pang. pasalamatin ang doktor. Kaya, Dok, salamat tayo kay Dok, ha. Nabuhay ang paggamay ako, Papa, Dok. Away, isa pa yan. Sige, sabay maunan niyo ni Papa, Dok. Kung ikaw magtiguan mo. Nag-check pa kayo ko, madam. Tanawa ko, manunglo pa din mo. Sigulan ko na injection si Papa. Ay, Dok, pila na, inadi mo, Dok, kapag kayo sakit, Dok, kapag kadaging ka, wadi ka diabetic, Dok. Nagkulang ka ng aibag ni mong mata, Dok. 79 ako, 79. Ah, si 59 na dahi ka. Nagana tayo kung pasinti nga nangamatay sa kong kamot. Dok, salamat, Dok, ha? Ari na ko. Salamat, Dok. Salamat, Dok. Ay, Dok, ang imong kuhan, Dok. Imong thermometer, Dok, ha. Nabili mo yung thermometer, pang. Pa, okay ra ka pa? Allah. Gayumba na. Pa, yung pagkaon. Gutom. Junjun. Ang mga bata, bawal, Jinjin. Sige na mo, kuyog na mo sa imong mama. Ibilin na lang sana dito. Tara na, John, kayo. Anong? Libog na dami, John. Tara, John. Ma, para sa mga mato siya nabunturan para kuhaan itong Matukon niya. harvest man kaya dito. Mga harvest ko dito lagi. Kay ko gano'n, dagang kay ko katimanon dito. Sige na lang, ako na lang ito Ako mananig. sa nabunturan, ma. Ayaw na. Diri lang kang papa ni mo. Ay, nakuyugan na si Ginger. Nahalaw na uyab-uyab dito sa nabunturan. Ayun. Ikaw, bata ba naguyab-uyab na kang taga nabunturan? Ay, ibili na dali. Giyat ang mata. Bata pa gani ka. John, ikaw, ha? Asam ka Sige na, tanong mo. Asam ka katon ngayong papa, di mo ginadarit, gido mo magita na yung abilidad sa una sa kuan pa ulitaw pa na, di ba pang, wadyo kayo kan pang, no? Sakto yun ka niya, ma'am. Wala pa kayo uyab dyan sa una sukat-sukat pang, ako rin uyab ni mo, pang. Wala yun, ma'am. Tanawa. Sige na, lako na mo. Tara, ta. Amping mo, ha? Kiss ko pa, be. Oo, sige na, lako na, oh. Pa? Okay, kasi mo gusto ka unod pa. Ada kalau umba. Padili ko pwede magkagumpa lagi. Gusto ka kaumba. Ito ka na doktor na kaumba. Padili ka pwede magkagumpa. Ano kaumba? Di wala umba, dili kaon.
Kanina lang pa. Gusto na ko kakaumba para Kanila- sa... Unsa ba to? Anon pa. Unsa ba rin kanuna? Kahiman. Dukot para wala pas mo yun. Gisagulan ako nagdayok pa. Nanay dayok, para muhumok ko. Nanay dayok. Dali ko. Gusto ko umba. Kauna ng dayok, kay pukusog na. Steve, I miss you, Steve. Mi, asa man imong kod? Ansa man? Ali sa tribi giginaw na kay kunin mo, Mi. Pasali po dadres may budiga, be. Asa man imong mga bata? Ay, akong gibilin, tapos dabaw. Che, saling kandinga dre nga. Mi, alis ka dito, sa kabi. Tapos, giginaw na kay kusin mo ko. Ayaw, wala na, Steve. Kabalo ba kami? Ganahan man? kay kumpara sa imuha ko ano. Mga expert na magulo sigaro ng ingay. Gani mo, gani. Bebe, plaster na rin, ma'am. Mo ni mo gusto, mo ni mo gusto, ha? Paligan naman ko na. Yeah. Wala na alangan nga, pani iski ni, Mi, di na wala ko sa iski karon, Mi. Asa na mo? Sobra kwenta na pwede na, Mi. Ay, ako na. Ay, okay naman. Okay naman, harvest dito. Pero nga mo balik naman sa ka. Mabalik na ko karon kay ginalang na ako dito mag-monitor sila ha, kay ihapon ang pilakatipasi na kay kabalo kami ang katigwan dito nga. Dili makuanan sa tikasan ta pilakatipasi dito. Desa, paminaw ra gud. Gusto na ko lulun humay way tipasi. Desa ba? Ang imong papa ginabantayan ako. Nya, bantayan na nimo na diha. Sa natural kay ako naman may farm dito nya sa na ko na. Lagi pero Pamayan, sama na. ando ka bata. O sabi kayo mong gusto gid mo Roy. Kung sige man jud pangulit sa kuwa nga kani ako. Pan man ato para man sa tuwan tanan. Unya Ha? ka bata kisa may Ikaw di ay. May sunod-sunod papa kaga. Gahigdar man di ha. Pagupitin na dito. pagupitan na ako na gila. Sa problema na di ay ni mo. Dalang na ako ng Lako, tugang. bye. Hoy. Sambayana ni ga. Okay ra ka pa. Ano boy pa? Pagupitan ako ng papa ni boy. Kaya. Bahala ni John. Ala. Dili ko. Kipala na. O sige gusto mo na. Kanang pinaupaw. Nil, ikaw na lang tira Nil. Lima daw siya nga ni boy Nil. Hindi mo ito kailangan. Hindi po ito. Ako ni bahala ni Be. Ako ni. Di daw ka ni. Kami ni Amiri. Ay, luwag pa. Human lagi ka. Iso ni. Papak man yung style ni. Boy. Tuko-tuko sa ulo ba? Pa, ganahan ka ba? Oo, kaya. Hindi kailangan akong papas. Umba. Boy, hindi boy, salamat kaya. Ala kayo, umba nila. Liboy, kaya umba, liboy. Lagi pa, ikaw ba? Umba pa. Lawa kayo ng kakalawa. Huwag na mo kakakaumang ulubta ka. Pa, okay ra na pa. Wa may laing matiman mo. Ano? Makano. Ano nga ba niya sa tago si Dad?
Sige lang pa, maayo ka pa, makanto na ka dito. Gusto ka ilang tambanga katungkaan katong gibitok. Ano katong gibitok kaya na DHE. Sige lang pa, Ibigala ko sa kamaran na Monsuda. Ang sa Nigon sida, ang sa may tagon sida. Sa Toreo, tayo na sa kayo. Luzon, sa Visayas, at Mindanao. Tama na tayo, naka-stress mo, kugalingan pa kay... ikuan kayo, mahagok ka. Salamat kayo. Humba na may humba pa. Lagi mo na dyan kung bahay ni mo, Steve. Mi, nakoy kon si mo ba? O sa man? Gusto ko biyaan ang to na. Mabiyakan na to, Nabi, pero sa sunatan na to, Dres, ko, may Yan, sakit sa- Gigos! Ay, sa pinto ko. Ang sama. Muang stone naman noon to. Mi, nakoy kon si mo ba? Biyaan natin mo ba na kayo, ano? Ano ba? Para masulo na tika permi. Sige na, ako'y bahala. Wayo na ako na dito para Oh, sige, ha? magbulag ni. Ay, sa drive. Pisa. Pisa na. Uy, nalagay ka. Roy, nalagay ka, Roy. Roy. Sibat na. Sibat ito. Sibat ambak na dito. Sige, ayun na. Nalagay ka na, Roy. Huwag ka nag-text. Alagay, nalay ko dali. Ano man? Nalagi, kumpirma lang ginako kung tinuod ba itong chismis nila. Onsa? Wala yung nag-ihap na may humay. Ito, i-approve ito, mi Brad. Sa iber, wata kag istorya, brad, ha? Roy, dali sa trailer. Sige, nili, okay na. Dali sa ba. Duha man na itong anak, pili lang ka. Asay mo, ha? Ha? Roy, Huli na ko. Roy, Yeah. pwede akwatan na lang yung mga anak, Roy? Anak, Roy? Dili pwede. Ano man? Ayaw na. Ay, saramay mo, Ana, Roy. Isa. Pasaylo ako, Roy. Roy, ay ko biyahe, Roy. Tama na. Roy. Roy. Kabuangan rin na ko di mo. Roy, ay ko kisang kami. Mi, Roy, pasaylo ako, Roy. Magulit ko si mong baka. Tama na, Roy. Tama na. Hello, mic test. Hello, mic test. Ama na amin, wala na. Pili ka, Roy. kasi mo, ha? Roy! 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 Gidan ako nga mong kamagawang ang anak dulanday. Nagpuyo kong malinawon. Mo nag-drive na ko og van karon. Diri sa may airport. Makitaan ganit mo usahay, kana mo biyahe mo. Nagpasalamat ang amahan sa kuwa. Huwag na nga yung pagpasaylo. Naging okay mi siyang papa, bisan wala na mi siyang anak. Nasabtan po niya. Tungod kay man siyang anak. Sakit ba tuod ulan dayapan? Dawat na kong kabatuoran. Dagan kayong salamat utan na nakatunan ng atong mga suking tigpaminaw. Lakari ka to dito. Hanto din na lang. Pailis ni Sir Ruben kasi Kinin niyo suot at kampo. Ayun, Longos. From San Antonio, Agdao. Roy Roy. I used